Hi mga Lodi, this is Mertz again. Pag-uusapan natin ngayon yung child seat na kinabit ko sa aming e-bike. Sa pamamagitan nito ay masisiguro nating safe, komportable at masaya ang ating anak habang nakasakay sa e-bike. Gagawa tayo ng review at ituturo ko sa inyo kung paano siya i-assemble at install sa ating e-bike. Noong nakaraan ay ginawan ko na review ang aming e-bike. Kung hindi nyo pa nakikita, check nyo na lang yung channel ko para sa nasabing video. At kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang bell button. Nabili namin ang child seat sa Lazada sa halagang 498 pesos plus shipping fee. Almost a week din bago dumating ang item. Maayos ang packaging at walang gasgas. Pag binuksan natin ang packaging, may tatlong items tayong makikita. Una, ang bike seat o ang tinatawag nating kutsyon. Pangalawa ay ang handlebar para may hawakan ng ating mga anak. At ang pangatlo ay ang mounting para sa seat post ng e-bike. Guys, panoorin nyo kung paano siya i-assemble at install. Guys, kung makapansin nyo, meron akong kinabit na flat bar. So, ang purpose nito, para stable siya, hindi gagalaw kapag nasa kanyang bata. Hello, Be. Hello, babe. Hello. Nag-enjoy ka ba? Enjoy, baby. Enjoy. Hindi ka ba nahihirapan dyan sa upuan mo? Nagustuhan mo ba yan? Bakit? Hindi na mahirap. Hindi na mahirap. Wow naman, ang galing. Opo. Huwag ka masyadong magalaw, baka mahulog ka. So mag-ride kami ng baby ko. Good yun, baby. Good. Enjoy. Enjoy ka eh, no? O, ninang, o. Oo. Ilang araw hindi nakalabas.